Hinalughog ng NBI ang bahay ng empleyado ng Smartmatic na dawit sa issue ng security breach. Hinahanap ngayon ng mga otoridad ng empleyado maging ang mga kausap niya na illegal na daw na uma-access sa sistema ng Smartmatic. Yan ang tinutukan ni John Consulta, exclusive. Armado ng search warrant, pinasok ng NBI Cybercrime Division ang bahay na ito ng Smartmatic employee na si Ricardo Argana. Si Argana raw ang illegal na naglabas ng laptop ng Smartmatic at ginamit na gateway sa system ng Smartmatic. Wala si Argana sa bahay pero sa paghahalugog ng NBI, narecover sa kanyang kwarto ang isang cellphone at mga SD cards na nakatago sa kisabi ng kwarto. Binaklas din ang router na siyang ginamit para makakonect sa kanya ang gadgets ng kanyang mga kausap na 25 IT suspects sa loob ng 6 na araw. May isang araw na hindi siya pumasok. Tapos, hindi ko naman alam kung kaninong laptop yon. Nagtanong ako, sabi ko, oh, work from home ka? Sabi niya, oo, game lang. Ganun lang. Hindi ko naman siya pinapakialaman, hindi ko naman siya pinapansin. Opo. Kasi normal naman ngayon eh, di ba? Work from home naman talaga eh. Ang contract niya with Smartmatic is 6 months. But he was allowed to, part of his job is to determine yung mga possible glitches sa mga machines. So he was allowed in to navigate yung controlled environment ng Smartmatic. Yun lang ang access niya. Tapos ang sinasabi niya, explanation niya is may mga kausap siya at inallow niya magkaroon ng access dun sa controlled environment. Gusto naming malaman kung may kasagwat siya or he is acting alone. Or sino yung makasagwat niya kung may kasagwat siya? Naibalik na ang laptop ng Smartmatic. Pero napag-alamang in-encrypt na raw ito ng empleyado ng Smartmatic na si Argana para di umano maisalalim sa forensic examination. Ina-examine na ngayon ng NBI ang cellphone, wifi router at mga SD card na nakuha sa bahay ni Argana. Kanina, sinampahan na rin siya ng 720 counts ng reklamong illegal access at nananatiling at large. I-assess namin kung anong masasabihin niya if he will be qualified as an state witness. Tingnan natin kung anong sasabihin niya. Kaya lang, kung hindi, continuous na sasampahan namin siya ng kaso at igagarantee lang naman namin sa kanya is sooner or later, mahuhuli din siya. Tinututukan na ng NBI Cybercrime Division ang mga available na digital evidence para mag-verify natin kung ano ang mga totoo sa post na ito. John Consulta, nakatutok 24 oras.